Alright mga boss, shout out po sa nag-implement ng no cash policy dyan sa mga expressway. So napilitan po tuloy tayo magpalagay kahit wala po tayong pangpondo. So nanghiram po tayo ng pangpondo. So kawawa naman po yung mga walang pangpondo. Bakit kailangan nyo patanggalin yung mga cash lane dyan mga boss? Ano ba ang problema nyo sa cash lane? Paano yung mga galing ng probinsya? Gustong dumaan dyan, wala silang RFID, ano yung magpapakabit? Paano kung once a year lang sila dumaan dyan? Di nakatingga yung pera nila dyan. Grabe naman yung mga business minded nyo mga boss. Inisip nyo lang yung kumita kayo. Paano naman yung mga katulad namin na bibihira dumaan dyan, tapos magpapakabit ka ng 1,500, diba? Sus Maria Ginoo, mga hindi makatao, hindi makapuso, hindi makatao. Mga boss, konting isip-isip naman dyan yung mga nag-implement dyan, mga taga DOTR, DOTC. Hoy, gising! Wala na kayong inisip kung di pahirap sa mga tao, kundi sa bayan. God damn it. Maganda lang yan boss, yung mga ganyang implementation sa may mga pera, sa may mga pampondo. Katulad namin, nagtataksi lang kami, saan kami kukuha ng 500, 1,000 na pangpondo dyan? Wala, siyempre umaasa lang ka. Kaya kami dumadaan dyan mga bossing kasi sagot ng pasahero. So ngayon kailangan na ng RFID. So kailangan magpalagay kami at magpondo kami. So kailangan mayroon muna kami pang pondo bago kami makadaan dyan, bago magbayad ng pasahero. Alam niyo naman ang mga katulad namin, mga isang kahig, isang tuka lang kami. Mahirap sa atin mga bossing. Di bale. Okay, shinare ko lang boss. Magpakabit na kayo ng RFID at baka nagmamadali kayo, hindi kayo makadaan dyan. Mahuli pa kayo. Manguhuli daw sila yung mga walang RFID. Diba? Doon pa lang kikita na naman sila. Kumita na nga sila dito sa RFID, kikita na naman sila doon sa mga nanguhuli nila. Talaga itong mga negosyante na ito. Alright, inaano ko lang yung buwisit ko.